Afternoon po. Nandito po kami ngayon sa Antipolo. Makikita nyo po na napakaraming mga ibon. Ayan po. Mga ibon at saka mga kalapati po. Makikita nyo. Ito po ay nasa Assumption, Antipolo. Kung gusto niyo pong bumili ng mga ibon at kalapati, meron din po silang mga aso. At kung ano-ano pang mga pet animals, pwede po kayong pumunta dito sa Antipolo. So, ito po. Marami po sila. Mga animals. Meron din po mga ganito. So, kung gusto niyo pong bumili, pumunta lang po kayo dito sa Assumption, Antipolo. Sa tapat lang po ito. Sa may pinakaunahan. Ayan. So, marami po silang mga pet animals. So, ayan. Pumunta lang po kayo dito sa may Antipolo. Pinakaunahan lang po ito. Ito. Ang pangalan po ng kanilang shop ay Regis Pet Shop. Ayan. So, pili na po kayo kung gusto nyo. At bibili po ng kalapati ang aming asawa. So, ayan. So, ayan po. Kalapati. Ayan. Okay, maraming salamat. Punta na po kayo dito at bumili ng kalapati at iba't iba pang mga ibon. Ayan.